So, malapit na ang Pasko, and alam ko, nag-iisip na kayo ng pang Noche Buena nyo. So, subukan kong bigyan kayo ng tips para sa tipid Noche Buena. Gagawa tayo ng traditional and gagawa tayo ng hack recipe para alam naman natin, kailangan natin magtipid ngayon, di ba? Pero hindi ibig sabihin no, hindi na tayo magsi-celebrate. Siyempre, lahat ng salo-salo, masarap pagkasama natin ng, pare, Coca-Cola. Lalo itong bago nilang packaging. Santa Claus, Paskong Pasko talaga, di ba? Okay naman. Siyempre, bago tayo magsimula, pare. Sayang. Hindi ko alam sa inyo, pero at least para sa akin, isa sa pinaka nilook forward kong pagkain kapag may kahit anong celebration, kahit Pasko, as in kahit ano talagang celebration ay yung cathedral window cake. Yung gelatin lang yung pre na puti tapos may ano. Alam naman natin siguro kung paano gumawa nun. I mean, in theory, di ba? Gelatin lang naman siya na dalawang klase. Actually, maraming klase siya. Depende sa inyo. Pero papakita ko sa inyo kung paano gumawa nun traditionally and yung hack version niya. Magsimula tayo dun sa traditional. Meron tayo dito 3 pakete ng gelatin and ayon sa packaging, kaya nitong mag-set ng 1 liter. 1 liter ng liquid, di ba? Pero gusto ko mas makunat ng konti, so babawasan natin yun. Gagawin nating 750 ml lang. So meron tayong 3 bowl dito. Lagay lang natin lahat yan dyan. Meron tayo dito pare mainit na tubig at kukuha tayo ng 1 cup doon. Yan, may suka tayo ngayon. Lalagay lang natin dyan. Ang tawag dito sa ginagawa natin ay blooming, sana all, di ba? Oo. So, pero ang ginagawa lang nito is basically nire-rehydrate lang na yung gelatin natin. Kasi di ba, powder form siya. Kailangan niya munang mag-absorb ng liquid para mas matulungan siyang ma-dissolve, di ba? Meron tayo ditong 3 juice packs, di ba? Kahit anong gusto nyo, kayo na bahala. Meron kami ditong orange, strawberry, tsaka grape, diba? Ngayon, kung gusto nyong mas makunat yung gelatin nyo or mas matapang din yung flavor niya, mas intense, bawasan nyo yung liquid, siguro kahit 500, pwede. Tingnan na lang natin mamaya kasi pwede naman natin tikman yan Strawberry. Yan. Lagyan natin ng tubig. Check natin kung okay na yung 500 ml. Pero I think magsi-750 pa rin tayo. So, 2.5 cups imbis na 3 cups, yun ang ilalagay natin. Sumarap kayo ng flat na lalagyan. Ako, eto na lang. Kung meron kayong yung mga glass na lalagyan, any flat na lalagyan, okay na yan. Actually, pwede na nga rin dito itself. Ilalagay nyo na lang sa ref to. Kaso, medyo magiging matagal yung pagsiset niya kasi maliit yung surface area niya. So, mahihirapan siyang lumamig, di ba? Any flavor will do. Bahala kayo. Ipa-room temp nyo muna bago nyo ipasok sa ref para hindi mahirapan yung compressor ng ref. Diyan nasisira mga ref di ba? Tapos, palamigin lang natin. Tapos pag matigas na siya, hiwain natin. Pero mamaya na yun. Palamigin muna natin paano may hiwain. Tubig yan. Come up tayo sa ganito. 1 packet ng gelatin, of course. 125 ml ng tubig or half cup. Anywhere between 130 to 125. Gelatin lang naman niya. Huwag kayo masyado ma-pressure. Ako, hindi ako na-pressure sa computation Hindi talaga. Yung mga ganyan, kabisado ko yan. Tapos, i-dissolve lang din natin. Tulad ng ginawa natin kanina, binloom natin siya. For, ganun din, 5 minutes din. Habang binubloom natin yung gelatin natin, buksan natin yung gatas natin. Gentle lang. So, ilalagay natin yan dyan. Half cup ng asukal, lagay natin dyan. Kapag medyo mainit-init na siya, again, hindi nyo hahayaan kumulo, lalagay na natin yung bloom gelatin natin dyan. Diba? Yan. Ito na yung mga fruit jelly natin, pare. Hindi na kailangang alisin sa lalagyan, tapos saka hiwain ng maayos. Di na, ganyan na lang. Kuha tayo ng isang bagong bowl. Dito natin huhulmahin yung pinaka-cathedral window natin. So, lagyan natin yung mga jelly natin. Ito yung strawberry. Ito yung ating grapes. Uy, daming grapes. Yan. Yung ginawa nga natin kanina dito na parang panakota, milk jelly or cream jelly. Yan. Lagyan natin dyan. Buhos natin. Konti lang. Kasi kailangan lang naman to para mabuo sila. Room temp na dapat siya, wala na siyang kainit-init talaga. Kasi pag yan, nilagay nyo dyan sa gelatin nyo, malulusaw lang yan. Gusto mo yan? Ayaw. Kala ko gusto mo yun, sasapain kita Ayan, okay. So, eto na siya. Hiwain na, hindi pa. Palalamigin muna natin to bago natin mahiwa. So, eto na yung medyo traditional natin na cathedral window. Diba? Try naman natin yung hack. Tapos, para dun sa hack version natin, pare, eto lang ang gagamitin natin. Paborito natin merienda ng bata tayo.
Jelly cups, pare. Diba? Nakakailan akong ganito dati. Oh. Hindi ko mahigop. Kanina ko pa siya binalatan, tapos nilagay ko sa ref para lumamig. Pero mapapansin nyo, alam nyo naman pagbukas nyo, di ba may sabaw yun? Di ba? Tulad yan, ayan, may sabaw siya. Di ba? Yan. Tatanggalin natin yan. Baka kasi may pumigil yan sa pag-set ng gelatin natin. Tapos talagyan lang natin ng natin. Milk jelly natin, di ba? So meron nga tayong dalawang version dito. At patidigasin lang natin to sa chiller lang. So eto na nga, pare. Gawa na yung cathedral window natin. Ang dami nag-aabang. Pakita mo. I love you, Ninong Ray! Kala mo naman, pagkarami-rami nung ginawa ko, dalawa lang yung ginawa ko. Akin lang to Akin pa isa. Sa'yo ba isa? Oo. Bawal sa'yo to Actually, medyo tumagal siya more than overnight. Medyo madilim na nga uli. Pero ayan siya, nabuo naman siya. Pero dito, mapapansin natin, pare. Pakita mo. Jiggly, jiggly, jiggly. Eto, perm, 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 perm. Dito muna tayo sa ating cathedral window from scratch, pare. Sana matanggal yan. Nilulusin lang natin edges. 1 o'clock. Alauna. Alasin mo! May tumawa doon. Baka kala nyo, ano yan ha? Edited yan ha? Galing! Galing! Woo! Woo! Galing job! Thank you, thank you, thank you. Salamat, salamat. 2 o'clock. 2:30. Okay. So, natanggal naman natin siya ng buo. Medyo hindi ganong kagandahan yung itsura niya, admittedly. Pero okay lang. Ako rin naman, di naman ganong kagwapo. Pinapanood niyo pa rin Munting malaglag. Reshoot yan, reshoot yan. Di ba? Basic, very easy, di ba? So, medyo parehas na naman yung itsura niya. Medyo parang mas maganda lang ng konti ito kasi mas hindi durog-durog. Pero tikman na natin, pare. Mukha naman siyang, nabuo naman siya. Yun lang naman ang gusto natin mangyari dyan. And I'm sure, yung flavor niyan, ganun pa rin naman kasi fruit jelly lang naman yan di ba? Uy! Uy! Smooth! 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 Uy, sobrang tamis. Nilalanggam yung kutsilyo ko. Grabe naman yung mahablang ka mo. Mahablang ka. Ano ba yan? Gelatin. Coffee gelatin. Matutuwa dito si Jason Doriolo. Seryoso? Doriolo. Nagising ka rin Kaklase ko nung high school yun Bigla na wala. Lupit mo, enigma? Hindi, editing yun Jerome. Pero okay siya. Yung choices din natin sa mga fruit juices natin, which is orange, grapes, and strawberry, parehas silang acidic. So, nagko-kontra siya dun sa milk jelly natin. Bago ka tumikim, you have to cleanse the palate muna. Siyempre, with Coca-Cola. Jiggly pa rin siya, pero firmer siya. Diba? Diyan ba si Mama? Oy. Kakalmahan nyo lang talaga pag kukuha kayo ng gelatin. Huwag kayong kakabahan. Diba? Chill-chill lang talaga. May kita nyo may separation. Galing ka sa separation, Gijon? Masarap siya, pero nga lang, kulang talaga siya sa asim para sa akin. Tapos, hindi ka makakuha ng clean cut, hindi mo siya makuha ng isang kutsarang ganun. Hindi mo siya makuha kasi nga, magkaiba yung tigas niya. Pero syempre, kahit ano naman ang piliin nyo dito sa dalawang to, yung from scratch man or kung yung hack version man, masarap na pasarap pa rin yan, di ba? Lalo na pagkasama natin ang pamilya natin, syempre, pagkasama natin ang Coca-Cola, parang malamig na Coca-Cola. Mukha mo yun Ito? Oo. Uy, Parang hindi naman, pre. hindi ba? Cheers, mga inaanak. Merry Christmas.